Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Alin kaya dito ang nagpapakita na sure na pupunta si Lily sa Manila? Is it A? Is it B? Sige, check natin. Ang option B na mayroong when clause ang nagpapakita na si Lily ay sure na pupunta sa Manila. Ang paggamit kasi ng if clause ay nagpapakita na hindi pa sure na mangyayari ang sitwasyon na tinutukoy nito. Itong pagpunta sa Maynila, may pagdadalawang isip pa. Pero kung ang future action para sa nagsasabi ng sentence ay may assurance na mangyayari ito sa future, gagamit siya ng when kapag pinag-uusapan niya ito. Itong sentence B, pinapakita kasi dito na napupunta talaga sa Maynila si Lily. Maybe nakabili na siya ng ticket at sa pagpunta niya doon, sa Manila Hotel siya mag-stay. Ito namang A, nagpapakita ito na hindi pa sure kung pupunta ba talaga sa Maynila si Lily. Baka lang. Wala pang nakaset na schedule, kino-consider pa lang. Pero kung mangyayari man to, merong possibility na sa The Manila Hotel siya mag-stay. Pareho itong tumutukoy sa kung ano ang mangyayari sa future. Ang kaibahan lang ang certainty or kung gaano ka-sure ang nagsasalita sa chance na mangyayari ito sa future. Kung sure siya na gagawin ito sa future, gagamit ng when clause. Kung hindi pa, gagamit ng if clause. Ito ang tinatawag na first conditional or conditional for the future. Ang resulta depende sa kondisyon na ini-express ng if clause. More of a future possibility lang siya. Itong sentence B, parang ready to happen na siya. Hinihintay na lang na ang pagdating ng schedule or araw na pupunta sa Maynila. So, it's more of a future plan. Ito yung kaibahan ng complex sentences for the future kung gagamit tayo ng if at when clause. Ang condition na ginagamitan ng when ay sure na mangyayari, habang ang ginagamitan ng if ay hindi pa sure. So, sa paggawa ng ganitong sentences, gagamit tayo ng dalawang clauses, ang dependent at independent clauses. Ang if at when clause, ang mga dependent clauses. Ang Lily will stay at the Manila Hotel naman, ang independent clause. Now, ang verb sa independent clause, ang magdadala ng future verb. Habang ang verb sa dependent clause ay dapat simple present ang form, kahit pa future ang ibig sabihin nito. Ito yung structure na dapat gamitin kapag gagawa ng complex sentence for the future. By complex sentence, meaning sentence na may dependent at independent clauses. So, if, not sure ang condition, when, sure ang condition. Pero sa future meaning to, paano kaya kung present ang meaning? Halimbawa ito, if you freeze water, kung ilalagay mo sa freezer ang tubig at when you freeze it, sa time na ilalagay mo ang tubig sa freezer. So, if, kung, when, at any time, ito yung meaning nila dito. At ang kanilang resulta, magiging solid ang tubig. Ang pagka-solid ng tubig, expected siya na magiging resulta kung i-freeze mo ang tubig. Hindi siya about possibility lang or about plans. About ito sa general na katotohanan. General truths. Basta gagawin ito, pag-freeze ng water, expected na magiging solid ang tubig. Ang resulta, sa ganitong sitwasyon, ang when at if ay walang pinagkaiba. Ito ang tinatawag na zero conditional. Anytime na gagawin ang when and if situations, ang resulta ay expected na nagpakita ng general truths. At basta general truth, present ang meaning nito. At present din ang verbs ng dalawang clauses, parehong gagamit ng simple present tense. Pero ano naman kaya ang kaibahan or pagkakapareho ng if at when kung past tense? So ito yung mga examples, parehong past forms ang mga verbs sa dependent at independent clauses. Merong would go, was, at were, similar ang structure, similar din kaya ang meaning. Ang sentence ay nagpapakita ng isang regular na ginagawa niya noong bata pa siya. Kapag pinag-uusapan ng habitual action sa past, pwede tayong gumamit ng would plus base form na ibig sabihin ito yung regular na ginagawa sa past. Would go. Noong bata pa ako, ito yung usual na ginagawa ko, lalangoy sa river tuwing summer. Pero itong sentence B, hindi ito about sa past, kahit past tense ang verbs. Instead, present ang meaning nito, about ito sa imaginary situation sa present. Ito yung second conditional, meaning opposite siya sa real na present situation.
Ang if clause dito, kahit pa singular ang subject, kung be verb ang gagamitin, were lang talaga ang kanyang forma. Sa example, sinasabi na nagsasalita na kung bata pa lang siya ngayon, meaning to say, hindi na siya bata. So, kung bata lang siya, nagsiswimming siya sa river tuwing summer, pero hindi na siya bata. Sa imagination na lang niya. Maybe nagtrabaho na siya at wala siyang summer break, kaya hanggang imagination na lang siya. Siguro naiingit siya sa mga bata. So, wishful thinking lang siya. Sa sentence A, naaalala niya ang madalas niyang gawin tuwing summer noon. Sa sentence B, nag-i-imagine lang siya sa gusto niya sanang mangyari sa present life niya. So, ilan lang ito sa mga kaibahan kapag gagamit tayo ng when at if clauses. Kung future tense, more on sa planning ang when clause, pero more on sa possibility lang ang if clause. Kung present tense, pareho silang gagamitin as conditions for general truths. Kung past form, nagre-recollect lang ng past memories ang when clause, habang ang if clause ay nag-i-imagine ng different situations sa present. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!